lahat. Manipis lang na ano. Yung parang metal na di ko maintindihan. Ay, ipakita natin si Yuda sa vlog. Paano nga nito? Kuryente daw. Hello po guys! Nandito kami na ngayon sa aming bahay at si Yuda din. Ay! Man, cute mo talaga Yuda. Tama ako. Pero nga lang, ngayon po, si Yuda ay kukunin na ng ibang ibang tao. May bago na siyang owner. Yay! Kasi, kailangan na. Manuda yan. Hello guys, so kamusta? So Ha! hello, kamusta? Ate Jaden, Tagal na itong channel na di, tagal na itong channel di ka post. Kaya ang tagal na. Tapos mag-vlog ulit para mabuhay. Welcome back. Nasa buhay natin yung channel. Ha? Sa food court. Dati ka Welcome back to my he apartment. will own or Magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. So, ngayon lang ulit ako nakapag-video, makapag-vlog after ilang months kasi sobrang busy at may kwento ko po sa inyo, halos mag-iisang buwan po kami sa ospital dahil na-hospital po ang nanay ko na ano po siya na paralyzed na stroke siya as in bedridden siya at ngayon ay uwi na namin siya dito sa bahay pero naka-NGT pa rin po siya at yun nga bedridden na siya kaya medyo alagain na talaga siya. So, nasaan ba yung ano? So, ngayon, dahil naka-NGT nga po siya, kailangan ko lagi mag-blend ng mga pagkain na ipapakain sa kanya. So, ang problema ko ngayon ay wala kaming refrigerator. Dati kasi merong refrigerator dito sa bahay na tinitirahan namin. Pero hindi talaga ako gumagamit ng refrigerator kasi malapit lang po kami sa palengke. So, dahil malapit kami sa palengke at nagtitipid ako sa bill ng kuryente, hindi ko kailangan mag-stock ng pagkain dito sa bahay. Pag kailangan ko, bibili lang ako sa malapit na dyan, palengke. So, ngayon talaga kailangan kong mag-provide kahit yung maliit na refrigerator. So, habang wala pa, ang ginagawa ko, bumibili lang ako ng ice. Tapos, nilalagay ko sa ganito muna. Yung container na nilagyan ko ng blended na pagkain. So, para hindi siya masira na lumipas ng mga hindi ko naman siya pinapatagal pinapatagal mga ilang oras lang hanggang 4 hours 5 hours kasi baka yun nga iniiwasan ko rin na mapakain ang nanay ko ng sirang pagkain pero para hindi siya masira sa loob ng mga hanggang 5 hours ganito yung ginagawa ko. Nilalagyan ko dyan ng ice, sasatakpan ko siya. So, yun, pang samantala muna, yun ang gagawin ko. Medyo mahirap, pero kailangan gawin.
pagsikapan na magawa ang mga obligasyon sa buhay. So kinakrak ko yung yung ice. Hinahampas ko lang siya sa wall. Yun. Ngayon naman yung time na kami na rin yung mag-aalaga sa nanay namin. Kasi kailangan na siyang alagaan. Sa edad na 65 years old, na bedridden na po siya dahil sa pangilang atake na po niya yan ng high blood, yung stroke. Last year na mild stroke na din siya. Pero naka-recover siya. As in, walang baka sa kanya na na-stroke siya. Yung hindi yung mukha niya, yung paglakad niya, hindi halata. Pero inatake ulit siya. Kaya yun, parang medyo malala yung nangyari. Kasi yun, yung nangyari kasi, meron siyang maintenance. Kaso pag medyo okay yung pakiramdam niya, tapos nag-herbal na lang siya. Hindi siya umiinom ng regular. Kaya, nung inatake siya, kumbaga nagkaroon siya, sabi ng doktor, nagkaroon siya ng brain damage na. Kaya medyo mahirap-hirap ngayon. Ganito yung ginagawa ko, inahampas ko yung ay sa wall para makrack. So hindi siya nag-start ng nahirapan ako. Gusto ko bumili ng ng mini refrigerator, yung para lang sa pagkain niya. Kaso ngayon, inuuna namin muna yung mga gamot niya, yung ibang pangailangan niya. So ito, nagagawan ko pa rin naman ang paraan. So mahirap po ang ganitong kalagayan, pero thankful ako na umuwi yung tatlo lang kasi kaming magkakapatid. Yung isa nandito lang sa probinsya namin, yung lalaki. Yung isa naman na babae, yung bunso, kasi ako yung panganay. Umuwi sila na mag-iina galing sa Isabela. Parehas nag-aaral yung dalawa niyang anak. Ang ginawa nila, transfer nila dito para matulungan ako sa pag-aalaga ng nanay namin. So dumating sila dito, nasa hospital pa kami. Nagbiyahe kasi agad sila nung nangyari nga yun para matulungan ako sa pag-asikaso ng pasyente namin. So ako yung nagbantay sa hospital, tapos siya yung naiwan ko dito sa bahay kasi meron kaming mga anak, parehas kami may mga anak. So siya yung nag-asikaso dito, nagluluto at minsan naglalaba, nalalabhan niya rin yung mga damit ng mga anak ko. So okay na yun sa akin, kahit ako talaga yung steady na nagbantay ng halos mag-isang buwan sa hospital. At least panatag yung isip ko na may mag-aasikaso dito sa bahay. So nandito naman yung asawa ko, kaso nagtatrabaho siya doon sa shop. Kailangan niya magtrabaho dahil maraming gastusin. Ang mga anak namin nag-aaral, kaya hindi siya makakapag asikaso dito sa bahay. So yung kapatid ko yung gumagawa yung mga gawain dito sa bahay habang kami nasa hospital. So after mag-isang buwan, sinabihan na kami ng doktor na pwede na ilabas yung nanay ko. Kaso yun nga, wag daw kami mag-expect. Kasi sabi nung isang doktor, kung ano daw namin pinasok yung nanay namin sa hospital, parang ganun din naman lalabas. Kasi yun nga, dahil yung halos 50% ng brain niya may damage na dahil sa mga ulit-ulit na nangyaring atake sa kanya.
So, yun, nandyan siya, naka bedridden siya, tsaka naka NGT. So, ayan, medyo hamon ito para sa amin, pero kailangan naming alagaan yung nanay namin hanggang nabubuhay siya. At umaasa din kami na kahit paano maka-recover siya. Yung bang hindi, kumbaga, hindi na yung gaya ng dati, kasi sabi nga ng doktor na hindi na makakabalik sa dati yung nanay namin. Ang akin na lang yung gusto ko makita siya na nakakaupo, yung kahit maupo man lang sa wheelchair or kung saan na pwede namin siyang dalhin, yung hindi yung nakaratay talaga siya sa higaan. So, maliit lang po ang bahay namin, kaya nagsisiksikan kami dito. Andito rin kasi, dito yun natutulog yung anak ko siya. Diyan natutulog yung anak ng kapatid ko na panganay, doon sila sa baba. Sorry po, medyo magulo. Kasi yun nga, maliit lang ito. Nandiyan yung mga gamit namin. Dito sa gitna namin, nandito yung nanay namin na nakaratay sa higaan. Tapos dito naman natutulog yung isa kong anak. At dito yung iba. Ito yung isa kong anak. Maulan ngayon, kaya nandito sila lahat sa loob ng bahay. Yung kapatid ko umalis, may hinatid sa unahan namin. Kasi yung mga anak niya ay may asthma. So, kailangan namin i-let go yung mga alaga naming pusa. So, naghanap kami ng may mag-aampon sa mga pusa namin. Kasi bawal nga doon sa dalawa niyang anak yung mga pusa, yung mga mababalahibo. Kaya naghanap talaga kami ng mag-aampon ng mga pusa namin. Marami pa naman sila. Siguro nasa 7 yung pusa namin. So, may nahanap na kaming isang mag-aampon. Muna. Ay, po yung buhay namin ngayon. So, hapon na ay magwa 1 o'clock na. 1 o'clock. Ayan. Yan mo yan. Prepare kasi ako ng pagkain ng nanay ko. Nilagyan ko ng kalabasa. Nagpakulo ako ng kalabasa. Tsaka naglugaw ako. Yun yung pinag-blend ko. May saging na kasama. Gatas. Yun. So, hindi po pa kami kumakain. Magpiprito lang ako ng tuyo. Bumili ako kanina ng itong kamatis at kalamansi. Kasi ang ulam namin ay ito yung ulam namin ngayon. Kasi hindi kami nakapagluto ng gulay. Ayan, bumili ako ng tuyo at tinapa. So, yan. Maya-maya magluluto ako. Pinakain ko lang muna yung nanay ko. Pinainom ng gamot. So, yun yung pag napakain ko na, napainom ko na siya ng gamot. Kahit ang dami-dami kong gawain, parang feeling ko okay na ako. So, ayan. Kaya makalat. Kasi ngayon nga, nag-prepare ako ng mga sahog ingredient ng ginawa kong pagkain niya. Grabing kalat. Marami kaming mga gamit-gamit kasi yun nga, maliit lang yung bahay namin, kaya maraming nakalagay na mga gamit. Wala kaming maraming mga cabinet. So, ayan po yung buhay namin ngayon. Walang pasok ngayon kasi araw ng Sabado. Kaya yung mga bata ay nandito sa bahay. Yung iba sumama dun sa tita nila kasi yun nga may hinatid. Hinatid niya yung pusa namin sa mag-aampon sa kanya. Ito yung isa, yung iba kinulong muna namin sa cage. Para hindi, lagi kasi sila nasa tabi namin. Pero ito, may mga baby ito kaya hindi namin kinulong. 'Di ba, Cleo? Meron kang 3 baby. Tingnan mo to.
Meron kang 3 baby kaya hindi namin kinulong muna ang Cleo namin. Sila kasi yung mga pusa namin, sanay na katabi namin matulog. Yun kasi yung mga pusa, gusto lagi na sa tabi ng mga amo nila. So hindi pwede yun. Kaya kinulong namin sila. Yung iba. Ay, duman kayo? Charot! Tigdi makaduman sa parkour Ayan. mo, May. Yan ang Say pamangkin bye-bye kong to you isa. na, May. Paano tigdi makaduman At ito ang bunso. Bumay. Bumay. Aye. Sa parkour. Ang aming pinagdaanan namin, mama. Tingnan mo yung nasa tricycle. Bakit? Tingnan mo na lang. Ay. Nanghingi sila ng malunggay sa tito namin. Kila uncle ka naghingi? Ayan. Pati yung pangtanim. Pati yung pangtanim, nanghingi na siya. Ayan. Ayan, pati yung yung pangtanim, nanghingi na din siya. Siya din yung nag-drive ng tricycle. So sabi ng May pusa na patay. JD, ay, Jocel, naihatid niyo yung pusa? Ano sabi ni Danilyn? Lansya lang siya. Asan yung iba nito? So yun na muna ang ulam natin. Magulay tayo. Marami na ba ito? Gisa sa sardinas. Gisa na, hindi tayo Hey magagata. guys. Kaya ininduwa, mabakal niya kitang rambutan. Saan yan galing kila Uncle? Maraming bunga. Igo doon sa likod, tapos pinurot na. Aw, hindi naman kayo kumuha. Matutama po ba? Ay nako. Tingnan mo, laki-laki na, hindi marunong magbalat ng nasusugat sila. Basta. Or, ilagay na lang natin sa tinola to. Pwede. Yun nga iniisip ko kanina. Oh, magtula na lang tayo. Magtutula po kami ng katay tayo na manok. Ayan yung mga kaliro namin may itim dahil nga kahoy yung panggating namin. Alam mo, ang mahirap niya yung gasol yung sa ingan mo, tapos ang itim. May itim pa yung kaldero. So ito, para sana ito sa nanay namin na anong tawag dito, be? Butaka. Butaka chair. Butako. Or basta may tawag din dyan na iba. Kaso ngayon, hindi pa siya makakaupo dyan. Kasi yun nga. Mano pa yung katawan niya, hindi pa siya pwede paupuin. So yun lang ang ganap namin for today's video. Bye! Medbid mo man nila. Ayan ang kapatid kong bunso. Pero mas... Ayaw nga pala bunso si Tito Pwede. Akala ko pangalawa. Yun yung kinikwento ko kanina na galing Isabela. Bunso ba o ampon? Ampo! Bunsong ampon. Hindi siya ampon kaso hindi kami magkamukha. Saan ba? Hindi kami magkamukha.